mga katuchay, okay kayo. Nakakuha may kwan, kugita. Pagbat, napod kilawon. Nangihi. Okay kayo. Lamig kayo ni. Ay, kilawon sila. Diba? Wow, lamig kayo. Among initan sa nag-init ni, tanawa ninyo. Nag-init si Kuya Chard. Mo na. Mas Kuya Chard. Ah, uniform na ito. Dua basket, dua basket. Mo ni yang malamas mga katuchay oh. Mo ni siya. Diba? Aki kayo. Takang na niya, takang na naman. Takang na. Bantay na siya kita kaya. Init. Libag. Init ka. Mga pila kami to, Kuya Chard. Okay na? Ano muna? Buka ba? Hindi mo ipakabulong kayo dahil. Kapagay. Tapos na mga katuchay, una na kasi makubol daw. Sa English na makubol. Mabingko daw. Brasan. Mukha. Pag ito. Hiniwa na mga katuchay, tingnan mo. Pak, gilain iyang kuhan. Yang atay sa cucumber or lamang loob. Yan ang kuhaan mo na Kuya Chard. Pait ko no. Si pait ko no. Patinaw. Pait kami. Tinaw na to. Iniwan na niya. Mga katuchay tapos na oh. Tignan mo, natapos niya na hiwain ng pa gagmay-gagmay or pa nipis-nipis. Ang lamas naman kamatis, pak, ibutang diha, grabe colorful kayo. Bombay. Sa English na Bombay, Kuya Chard? Sa English ba? Onion rings daw. Ilagay diha, ibon-bon ko rin sa sito. Oh. Limang sito. Limang sito again, limang sito. Maliit na bungon. Sili. Kasi mahangan silang mama. Pak. Suka. Pak. Terus dah. Asin. Pak. Merah. Bitsin. Pak. Kamot. At saka haluin lang mabuti. Yan ang kinilaw na bat, si cucumber. Wah, huwag kalame. Tilawan ni Kuya Chard. Kasi kasultinin mo. Kung asin daw. Pak. Sakto na. Yummy.